Hello guys! Welcome back to my channel. Today is magluluto tayo ng banana cake at ang gagamitin natin is yung condensed milk instead na sugar. So ito guys yung ating mga ingredients. Gagamit tayo ng half ng condensed milk and meron din tayong 2 eggs. Meron tayong 1/4 cup ng oil. And guys, and 1 small spoon ng baking powder at ng vanilla at ang ating half cup ng milk. And ang ating 2 cups ng flour. At syempre, yung ating 2 ripe ng banana. And so yan guys, mag-start na po tayo. And ayan guys, mag-start tayo dito sa ating banana. And so yan guys, madali lang siyang pinuhin kasi ano na siya, overripe na yung ating banana. And yan guys, pag may mga overripe na banana dito, may kulay black na siya, hindi na nila kinakain. And pag nakita nung amo kong babae, talagang diretso talaga sa basurahan na. And ayan, kaya inaagapan ko siya, tinatago ko siya kasi pwede ko pa siyang magawang banana cake. Ayan, mahilig ako sa banana cake. Ginagawa kong breakfast sa umaga, syempre with coffee din. Ayan. And so yan guys, first time kong gagawa ng banana cake ng ang gagamitin is yung condensed milk. Ayan, titignan natin kung ano magiging resulta. And so yan guys, pag okay na yung ating banana, ilagay na natin yung ating 2 pieces ng eggs. Ayan, i-mix lang natin siya. So ayan, napakadali lang po niyang gawin and talagang masarap po siya para sa breakfast. And syempre, pang merienda na rin, ayan. At pag na-mix na natin yung eggs and banana, ayan, i-add naman natin yung ating 1/4 cup ng oil. And pwede rin po kayong gumamit ng butter kung may butter po kayo. And ayan po talaga lagi yung ginagamit ko, yung oil talaga. Ayan, kasi tamad magtunaw. Ayan, madali siyang gamitin. Ayan. And so ayan guys, mix lang natin siya ng maayos. At isunod na natin yung ating half cup ng milk. And ang ginamit ko po dyang milk and syempre yung fresh na milk. Ayan. And i-mix lang natin din siya. And yan na guys, make sure lang natin na pino na yung ating banana and ilagay na natin yung ating half quantity ng ating condensed milk. And guys, hindi ko siya inubos kasi baka naman sobrang tamis na niya, diba? Ayan, masakit naman sa ngipin yun and mahirap na magka-diabetes. And so yan guys, shoutout nga po pala sa Ephraim group ko, ayan, na bago. Ayan, maraming salamat po sa pag-accept sa akin. And ayan guys, continuous lang natin ang ating mix. And ayan, i-add natin yung ating baking powder at saka yung ating vanilla powder. Ayan guys. And mix it well lang natin. Pag okay na yung ating vanilla at saka yung ating baking powder, and i-add na natin yung ating flour and i-mix na natin siya ng maayos and ilalagay na natin siya sa ating oven ng 45 minutes. And so yan guys, napakahirap talagang mag-video ng nang hawak mo yung camera. Ayan, ang hirap mag-mix. Ayan guys. And yan guys, syempre, try nyo din. Masarap na gamitin yung condensed milk, ayan, sa banana bread or banana cake, yan guys.
Ayan, mix-mix lang natin siya ng maayos. Hanggang sa okay na siya. Ayun, na-mix na lahat. And i-oven na natin yan. And then guys, mukhang natagalan na talaga ako sa kakamix kasi gumagalaw yung mixing bowl pag hindi mo siya hinahawakan. So, ang hirap talaga mag-video na hawak mo yung camera and syempre patago yung video. Ayan, baka makita tayo ni Amo. And so yan guys, malapit na yung Ramadan guys. Ayan, marami ako dyang mga recipes na pang Ramadan. Ayan. Siyempre, yung mga giyamat, yung mga sampusay, marami tayo dyan guys. Ayan, visit lang kayo sa ating channel. Ayan guys, and maraming salamat pa rin sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking channel. Ayan, mix-mix lang. And pag okay na siya, na natunaw na lahat yung ating flour, is ilalagay na natin yan sa ating baking dish. And okay na guys, ayan, transfer na natin dito sa ating lutuan. And hintayin lang natin ng 45 minutes para siya ay maluto. Ayan guys. And yan na guys, perfect na perfect ang ating banana bread. So yan guys, sobrang nakakatakam talaga at talaga namang hindi kayo magsisisi sa ating banana bread. So yan guys, ilalagay ko sa description yung box yung ating mga recipes. Ayan, yung tamang sukat ng aking mga ginamit. Ayan guys, and sariling recipe ko ito guys, hindi ko kinuha sa iba. Ayan guys, try ko lang din siya, and for the first time na nagtry ako, ayan, perfect naman siya guys. Ayan, and napakasarap talaga guys. Ayan, try nyo din. And so yan guys, ang ating video for today. And kung ikaw ay isa sa nanonood at hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay pakisubscribe naman po ako and pakiclick na rin ang notification bell para sa mga susunod na videos ko is updated po kayo. And so yan guys, maraming salamat sa inyong mga nanonood dyan. Ayan guys, and shout out sa aking mga Adele supporters.
And shout out kay Ann Pegawan. Ayan. Shout out kay Daisy Tuminaga. Shout out kay Calix Erazo. Pinky Lovelugs. Bing Citro Vlogs. freedommtv.ph and Ruel Doms. Thanks, bye-bye, and God bless us all. Dance!